Mga kaibigan, sa channel na ito, ipapakita ko kung paano alisin o mas tamang sabihin, i-disable ang Google Safe Search kahit na nakablock ito. Para dito, i-click ang tatlong tuldok sa browser, mag-scroll pa kanan at pumunta sa mga setting. Dito mag-scroll pababa at kailangan natin ang privacy and security. May feature dito na tinatawag na site browsing. Pwede itong i-off pero protection, di ba? Ito ay magdi-disable ng inyong protection. Ito'y karagdagan. Ayon. May mga content settings din dito. Pwede ring tingnan ito at i-disable kung kailangan. Ito ang web inspector. Dapat itong i-disable. Ito ay nakakaapekto sa safe search. Ang susunod na paraan ay pumunta sa mga setting, piliin ang Wi-Fi na kailangan at sa DNS config, piliin ang automatic. Ito, tiyakin. O kaya i-disable ang DNS para hindi ma-block ang safe search. Yun lang. Mag-like kayo.